Dapat ito hapon ulit dudong ba? Ito, deliver ko nandun sila. Sili, mga badi paano to sa manok ba? Halang-halang. Kaya saan nagituras ba? Pamikap pa ni Udto. Ay to, arag ito. Ang sili. Sini. Ra. Arag ito eh guys. Oh, sili ni, sili. Mo ni sili. Sili. Init po gayo. Sana maniwa naman ay namao. Sili ba? Sili para sa baba nga gakata-kata. Okay, init guys yo. Alright. Para sili. Sa sili, sabi ka init. Right. Easy farm. Kani, kasili. Manokins kay kanaw. Tibuok ra na, para dili mawala po. Sili dagan sa manok, halang-halang nga manok, mga badi. Dagan kay sili ba. Kani. Pero gusto niya sa balay niya ito ano basta dili gusto daw. Halang-halang manok. Sakto ka lang. Bisa na. Na, uli na natin yan. Sana Nato niya. Nakawa siya. Nami ra ba ko yung manok? Halang ito. Au! Au! Ito deh. Basin friend mo si Kirby ba? Ha? Basin friend mo si Kirby. Dahil alas taas basin din ba? Hindi mo taas ha? Basin Kirby mo sila. Pakita na daw. Grabe, so katuro kayo naka-trigger itong lahanin mo. Magani kayo, ikaw may duot ka rin lang. Kasi kung gawang patulo ayaw tumpang yung hina kita. Ay, tingka dyan. Ha? Minum ko, berbuntang ito, berbaho. Bantay mo ako. Kita dito sa Uluspod. Ito yung gisip ka daw. Ito yung berbis lagi nagtabok-tabok sa kuwan. Ito ba ito maligsan lagi mo? Gawin ko na lang yung asawa dito. Kitinuba dito sinasawa eh? Matin na sila. Ay, tulog kayo?
Ano ba